Diagnosis like Fighting lang data nangyari dati. ay hindi, ang yun. Pwede. I found it free. Especially when you turn off the lights. The dog is standing here. It's nice. Beautiful. Siya.
left onto Crisologo. So, freaking. Take the second left onto Crisologo, then your destination will be on the left. Oh no, Kalesa. Asper. Kalesa. Horse! Kahit ko ang pag-inom. Tahan mo na mga pangmalakas. Maganda yun paggabi. Turn left onto Florido Street, then turn left onto General Luna. In 100 meters, turn left. Turn left onto Jacinto, then turn left onto General Luna. Worth it ang pagod sa biyahe. Ganda ng mga bahay. No turn left. Ang nakikita lang natin sa aklat niya. Oo, kaya makikita ano yan. Ang panahon natin. Ito yung Take madalas the natin next right pagkakaroon onto sa Florentino Street, then turn right onto Florido Street. Mga ganyan bahay sa iyo ako. Finish! Pero limited ako yung tech ko. Baka makagip. Ma-YouTube tayo. Kan guys, ya?